Okay, atyo kami kayo ni Corgi Cafe. So ayan mga kaityo. So iniigla mo cafe yan na ating corgis na pwede mo lang ipet and then ating laring food. By the way, Chuke Bangkok. Okay, kining Corgi Cafe, gustong bisa ka mong tagay, by batch siya. Lug ka kita, kaya man mag-inquire ka kita, mamayad ka man-order na katambing. And then, katambing ni Lug. At inang makalug, data mo munang batch, and then, kaya rida, linisan di ba? Ayan doon, lilinisan di. Kaya nililinis, manaya kami. Manaya na kikain mga 1 hour. So, balam yung staking kilo ba, balam around 1 hour. Ayan, nakaya mo na rin, magpila la for the next batch. Pero kami, loom na kaya kanya. Tara. Okay, lalong ini rin ngalong guys, pero kaya bigi handsing kami dito yan. Yung ka na akong family, yung puwitang ka na akong alinimo. Nung actually kayong coming from airport, andyang kayong kang Don Muang or kayong Suvarnabhumi Airport, 1 hour away ya ining Corgi Cafe. Medyo malawot niyang bagyagit ng sentro na ng Bangkok, karitang typical tourist attractions. Pero may grab kami mo from kuno kami mga ato ng papunta gani. And dala naman yung noring aso. Let's go. Kaya nga yung pabalog doon rin sapatos kung lokal rin sapatos nung kakabig siya magsapatos. Beautiful ice cream. Kining Corgi Cafe, para makalog ka kayo, you have to order at least 1 drink. 1 drink is around 250 baht. Convert me to peso, around 400 pesos. Medyo premium na yung price, malya. Pero if you think about it, yung babayaran mo kayo is the experience with the dogs, ng facilities da. So, nung mahilig ko pa rin aso, I think it's worth it. Nung paras ko kayo ng Bangkok na. So, mag-grab kayo mo, search for Corgi Cafe in the garden. So, yan. Parang hindi na rin look. Burrito Dina! So, din taong ini may murit na lang kasi binulos sa dalawang ng aso. They're around mga 5 lata o 7. Pero mas makala po ako ito. Lagi itong wala yan, masigla na. So, ulit mo ngayon, milaw ka talaga stress. Wala. Ito nga sabi ko kayo, experience kayo, sulit siya talaga. Yuri, ayan yung doggy, ayan yung doggy. Yung anak ko, ala, ayaw na yakasabi ng anak mo. Aso na rin kami. So everybody gets a chance to take a picture. Okay, ito, solid siya talaga yung Corgi, ne? Corgi in the garden. Corgi in the garden, sorry. On behalf of Kevin, Nika, Celine, and Migs, this is Bruno, signing off. Bangkok, with the local.